Ang repolyo ay matagal nang kilala bilang puting ginseng, mura, madaling hanapin, at sinasabing napakabuti para sa kalusugan. Marami ang naniniwala na kapag gulay ang kinakain, siguradong ligtas na. Pero mga kaibigan, may isang masakit na katotohanan na bihirang banggitin ng iba. May mga paraan ng pagkain ng repolyo na maaaring makapinsala sa bato, lalo na kung ito ay isinasabay sa tatlong karaniwang pagkain na madalas nating makita sa hapagkainan. Kung ikaw ay may diabetes o kung sinabihan ka na ng doktor na mahina na ang iyong bato, isang maling pagkain lamang ay maaaring magdulot ng biglaang pagtaas ng creatinine. At unti-unti kang ilapit sa isang bagay na ayaw nating mangyari, ang dialysis. Marami na akong nakitang pasyente na maayos ang asukal sa dugo, pero palala ang kondisyon ng bato dahil lang sa akala nilang ligtas na kombinasyon ng pagkain. Sa video na ito, ilalantad ko ang tatlong mapanganib na kombinasyon ng repolyo na dapat mong iwasan agad. At huwag kang mag-alala. Ipapalit ko rin ang tatlong ligtas na gulay na makakatulong sa pagprotekta at pag-alalay sa iyong bato kahit walang gamot. Manatili ka dahil ang maling kaalaman sa pagkain ay mas delikado kaysa sa alat. May karanasan na po ba kayong kumain ng repolyo na may atsara, atay, o hipon at alimango? I-comment po ninyo ang oo o hindi para malaman ko. Sa puntong ito, marami po sa inyo ang tiyak na nagtatanong, Dok, kung talagang mabuti ang repolyo, bakit kapag isinabay lang sa ilang karaniwang pagkain ay maaari na itong maging makapinsala sa bato ng ganito kaseryoso? Ang sagot po ay nasa paraan ng pagsasama ng mga pagkain. Hindi dahil masama ang repolyo mismo. Ang repolyo ay parang isang mabuting kaibigan. Ngunit kapag napasama sa maling kasama, ang nagdurusa ay ang ating mga bato, lalo na sa mga may diabetes o yaong mahina na ang bato. Ang mas nakakabahala, ang tatlong pagkaing ito ay pamilyar at halos araw-araw na lumalabas sa hapagkainan ng mga pamilyang Pilipino. Marami ang patuloy na kumakain nito sa loob ng maraming taon nang hindi namamalayan na unti-unti nilang dinaragdagan ang bigat ng trabaho ng bato. Kaya dahan-dahang humihina ang kakayahan nitong magsala sa paglipas ng panahon. Kaya bago pa natin pag-usapan kung ano ang dapat kainin para palakasin ang bato, ang pinakamahalagang hakbang ay iwasan muna ang mga pagkaing tahimik na sumisira rito. Sa mga susunod na bahagi, isa-isa kong ipapakita ang bawat kaaway. Ipaliliwanag kung bakit sila mapanganib at saan nagkakamali ang karamihan. Upang matapos mo itong pakinggan, ay alam mo na agad ang dapat iwasan. Simple, malinaw, at hindi komplikado. Ang kaaway, bilang isa na tinatayang 70% ng mga pamilyang Pilipino ay nagagawa, ay kaalit bilang isa. Repolyo plus mga maalat na pagkain. Mga kaibigan, sa hapagkainan ng maraming pamilyang Pilipino, lalo na sa ating rehiyon, ang mga inasnan at maalat na pagkain ay karaniwan na. Mula sa atsarang gulay, inasnan na talong, hanggang sa repolyo na inasnan, o simpleng pinakuluang repolyo na isinasawsaw sa maalat na patis o bagoong. Talagang pampagana ito sa kanin. Marami ang naniniwala na dahil gulay ito, ligtas itong kainin kahit ipares sa kahit ano. Ngunit ang ganitong nakasanayan ang isa sa pinakamaikling daan patungo sa matinding pinsala ng bato. Kapag pinagsabay ang repolyo at mga maalat na pagkain, napakaraming sodium ang pumapasok sa katawan. Ang sodium ay nagpapahawak ng tubig sa dugo, kaya tumataas ang presyon ng dugo. Habang mas mataas ang presyon, mas malaki ang stress sa maliliit na ugat sa loob ng bato. Sa mga may diabetes,
Ang mga ugat na ito ay dati ng mahina at matigas. Kapag napuwersa pa, madali itong mapinsala at mag-leak ng protina at dugo sa ihi. Hindi pa doon nagtatapos. Ang proseso ng pag-aatsara ay lumilikha ng nitrite, isang mapanganib na kemikal. Kapag malusog ang bato, kaya pa itong salain ng katawan. Ngunit kung mahina na ang bato, ang nitrite ay naiipon sa paglipas ng panahon, nagdudulot ng pagkalason sa mga selula ng bato at tahimik na nagpapababa ng kakayahan nitong magsala. Dahil dito, ang pagsabay ng repolyo at maalat na pagkain ay nagiging makapinsala sa bato. Isang seryosong panganib na hindi napapansin ng marami. Ano ang tamang gawin? Iwasan ang pag-aatsara ng repolyo at huwag gawing madalas ang pagkain ng atsara. Kung kakain ng repolyo, pakuluan o i-steam, itapon ang unang tubig at kumain ng pinakanababanayad sa alat. Sanayin ang dila sa natural na tamis ng gulay. Kung kailangan talagang magsawsaw, kaunting toyo na diluted sa kalamansi o lemon lang. Sa maliliit na pagbabagong ito, malaki na ang nababawas na bigat sa trabaho ng inyong mga bato. Pero mga kaibigan, ang pinakamapanganib na pagkain ay hindi pa ang mga nabanggit ko kanina. Sa palagay ninyo, alin sa mga pagkain ang tahimik na nagpapabilis ng pagbuo ng bato sa bato kapag isinabay sa repolyo? Sasabihin ko na po ito sa susunod na bahagi, kaya huwag po ninyong lalampasan ang segment na ito. Kaalit bilang 2, repolyo plus loob-loob ng hayop mga kaibigan. Ang ikalawang kaaway na hindi rin dapat maliitin ay ang pagsabay ng repolyo sa loob-loob ng hayop tulad ng atay, bituka at bato. Sa loob ng maraming taon, may paniniwala na ang atay ay pampalakas ng dugo. Ang bato ay pampalakas ng bato. Ang paniniwalang ito ay malalim ng nakatanim. At dahil dito, marami ang hindi namamalayang unti-unting napipinsala ang kanilang bato. Ang totoo, ang mga loob-loob ng hayop ay napakataas sa purin. Kapag pumasok ito sa katawan, ang purin ay nagiging uric acid. Sa taong malusog ang bato, maaari pa itong maisala at mailabas. Ngunit sa mga may matagal ng diabetes o mahina na ang bato, bumabagal ang pagsala. Ang uric acid ay naiipon at nagiging mga matutulis na kristal ng urate na naiipon sa mga tubong daanan ng bato. Kapag ang repolyo ay isinabay sa ginisang atay, bituka o iba pang loob-loob, lalo pang nadadagdagan ang bigat ng trabaho ng bato. Ang resulta ay hindi lamang gout at pananakit ng kasukasuan, kundi pati bigla ang pagkasira ng bato, acute kidney failure. Ang mga kristal ng urate ay maaaring bumara sa daluyan ng pagsala, magdulot ng pamamaga, at mabilis na magpahina sa bato. Ito ay isang malinaw na halimbawa ng makapinsala sa bato na madalas hindi pinapansin. Ano ang mas ligtas na kapalit? Iwasan na ang loob-loob ng hayop, kahit pa kaunti lang. Kung nais mong maggisa ng repolyo, mas mainam ang balat tinanggal na dibdib ng manok o mga sariwang kabuti. Mas madaling tunawin ang mga ito, mababa sa purine, at hindi nagpapabigat sa bato. Sa simpleng pagpapalit na ito, maiiwasan mo ang isang mapanganib na pagkakamaling matagal nang ginagawa ng marami. Kaalit bilang 3, repolyo, plus mga lamang dagat na may matigas na balat mga kaibigan. Ang ikatlong kaaway sa listahan natin ngayon ay isang kombinasyon na madalas ituring na masustansiya at sosyal, ngunit sa katotohanan ay mapanganib para sa mga may mahinang bato at diabetes. Ang pagsabay ng repolyo sa mga lamang dagat na may matigas na balat tulad ng hipon, alimango, at suso. Ang sabaw ng repolyo na may hipon o ang hot pot na may repolyo ay masarap nga, ngunit maaari itong maging bitaag sa kalusugan ng bato. Ang problema ay nasa reaksyong chemical sa loob mismo ng katawan. Ang mga lamang dagat
na may matigas na balat ay mataas sa calcium, samantalang ang repolyo, depende sa uri at panahon ng anihan, ay maaaring may oxalic acid. Kapag nagsama ang calcium at oxalate, nabubuo ang calcium oxalate, isang uri ng bato sa bato, kidney stone, na matigas at matalim. Sa halip na mapunta ang calcium sa mga buto at mailabas ang oxalate, ang kombinasyong ito ay naiipon sa daanan ng ihi. Mas mataas ang panganib sa mga may diabetes. Ang asukal sa ihi ay nagpapadami ng bakterya. Kapag may bato na humaharang sa daloy ng ihi, madaling umakyat ang impeksyon na nagdudulot ng pamamaga ng bato at renal pelvis. Sa paglipas ng panahon, maaari nitong sirain ang laman ng bato, paliitin ito, at magresulta sa makapinsala sa bato na tahimik, ngunit napakadelikado. May isa pang mahalagang babala na bihirang banggitin, ang tubig na pinagkuluan ng repolyo. Maraming tao ang umiinom nito dahil matamis ang lasa, ngunit dito natutunaw at naiipon ang potassium at oxalate. Para sa mga may kasaysayan ng kidney stones o mataas ang creatinine, ang pag-inom nito ay parang pagdaragdag ng gasolina sa apoy. Mas bibilis ang pagbuo ng bato nang hindi mo namamalayan. Ang payo ko, iwasang lutuin ang repolyo kasama ng hipon, alimango, at suso. Kung talagang kakain, pakuluan muna ang repolyo at itapon ang unang tubig, saka lamang ipagpatuloy ang pagluluto. At huwag na huwag iinumin ang tubig na pinagkuluan ng repolyo kung mahina na ang bato. Sa simpleng pag-iwas na ito, malaki na ang maitutulong ninyo sa pagprotekta ng inyong mga bato. Sa tatlong maling paraan ng pagkain na nabanggit natin, alin po ang sa tingin ninyo ay madalas ninyong nagawa? I-comment po ninyo ang numero 1, 2, o 3 para malaman ko. Sa puntong ito, marami sa inyo ang maaaring nagsimulang mag-alala. Dok, paano kung nakakain na ako ng repolyo sa maling paraan ng ilang beses? May masama na bang mangyayari? Kaya ko po kayong pakalmahin. Hindi agad nasisira ang bato dahil lang sa 1 o 2 beses na maling pagkain. Ang katawan natin ay may kakayahang mag-adjust at magbawi, lalo na kung maagap nating inaayos ang ating mga nakasanayan. Ang tunay na panganib ay hindi ang isang pagkakamali, kundi ang mga maling gawi sa pagkain na paulit-ulit sa loob ng mahabang panahon. Ang mga nakasanayang ito, kahit mukhang walang problema, ay maaaring humantong sa makapinsala sa bato ng dahan-dahan at hindi mo namamalayan. Ano ang dapat gawin agad ngayon? Simple lang. Itigil na ang maling kombinasyon ng pagkain na nabanggit kanina. Uminom ng sapat na tubig ayon sa payo ng doktor, hindi sobra at hindi kulang. At maglakad-lakad araw-araw kahit 20 hanggang 30 minuto lang upang makatulong sa paglabas ng sobrang asin at lason sa katawan. Tandaan po ninyo, kapag alam mo na ang tama at agad mong inaayos, may pagkakataon pang lumakas muli ang bato. 3 ginto na pagkain na pamalit para sa bato. Matapos nating malaman kung aling mga paraan ng pagkain ng repolyo ang maaaring makapinsala sa bato, natural lang na itanong ninyo, Dok, ano naman ang maaari naming kainin ng ligtas? Huwag kayong mag-alala, hindi ko kayo iiwan na walang solusyon. Sa halip, ibinibigay ko ang 3 pagkaing itinuturing na ginto para sa bato, lalo na para sa may diabetes at mahina ang bato. Una, puting cauliflower. Ito ang pinakamahusay na pamalit sa repolyo. Ang puting cauliflower ay mas mababa ang potassium, kaya mas magaan sa trabaho ng bato. Mayroon din itong mga natural na anti-inflammatory compounds na tumutulong protektahan ang mga salaan ng bato laban sa pinsalang dulot ng mataas na asukal sa dugo. Maaari itong pakuluan, steam, o tadtarin at igisa ng bahagya. Marami ring
gumagamit nito bilang pamalit sa kanin upang mabawasan ang carbohydrates. Ikalawa, pulang bell pepper. Maraming natatakot sa salitang sili, pero ang bell pepper ay hindi maanghang. Sa katunayan, ito ay napakayaman sa vitamin C at antioxidants na tumutulong maglinis ng mga free radicals na nakapipinsala sa mga selula ng bato. Mas mahalaga pa, napakababa nito sa potassium, kaya ligtas para sa may problema sa bato. Pinakamainam itong kainin ng hilaw sa salad o igisa ng mabilis upang hindi mawala ang sustansya. Ikatlo, sibuyas. Ang sibuyas ay kilala bilang reyna ng paglilinis ng dugo. Nakakatulong itong paluwagin ang mga ugat at pababain ang presyo ng dugo, kaya nababawasan ang bigat ng trabaho ng bato. Isa pa, ang sibuyas ay sobrang baba sa potassium, kaya maaaring kainin ng regular nang hindi nangangamba. Maaari itong igisa ng kaunti, ihalo sa salad, o kainin ng hilaw matapos ibabad sa malamig na tubig upang mawala ang tapang. Makikita ninyo na sa tamang pagpili ng pamalit na pagkain, maaari pa ring kumain ng masarap at masustansya habang iniiwasan ang panganib ng makapinsala sa bato. Kung malinaw at kapaki-pakinabang po sa inyo ang mga pagbabahaging ito, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe sa channel. Sa ganitong paraan, bawat linggo ay magkasama nating mapoprotektahan ang asukal sa dugo at ang kalusugan ng ating mga bato. Checklist Plus, halimbawang Menu Plus, MGA Exception. Para madaling tandaan, madaling gawin, at magamit agad, heto ang isang simpleng checklist. Maaari ninyong isulat o ipa-screenshot sa mga anak o apo. Checklist ng hindi dapat kainin: repolyong inasnan at sara o repolyo na sinasawsaw sa maalat na sawsawan. Repolyo na ginisa o niluto kasama ang loob-loob, tulad ng atay, bituka at bato. Repolyo na niluto kasama ang hipon, alimango at suso. Tubig na pinagkuluan ng repolyo, lalo na kung mataas ang creatinine o may kasaysayan ng kidney stones. Sa pag-iwas sa apat na ito, malaki na agad ang ibinababa ng panganib ng makapinsala sa bato. Halimbawang menu na maaaring sundan: almusal, lugaw na oats o whole wheat bread plus nilagang itlog. Dagdagan ng ilang hiwa ng sibuyas na pinakuluan. Tanghalian, katamtamang dami ng brown rice plus pinakuluang puting cauliflower plus isdang pinasingawan na may luya o balat tinanggal na dibdib ng manok na kaunting mantika. Hapunan, bago magpito ng gabi. Dibdib ng manok na ginisa sa sibuyas at pulang bell pepper, kalahating tasa ng kanin o walang kanin kung mataas ang asukal sa dugo. Mahalagang eksepsyon: kung may matinding gout attack, iwasan muna ang pagkaing mataas sa purine tulad ng kabuti at kawayan. Piliin ang upo at kalabasa. Kung umiinom ng blood thinners, kumonsulta muna sa doktor bago kumain ng maraming madahong gulay na mataas sa vitamin K, halimbawa spinach, broccoli. Sa ganitong kaso, mas ligtas ang puting cauliflower at sibuyas. Makikita ninyo sa isang malinaw na checklist at simpleng menu, maaari pa ring kumain ng masarap habang pinoprotektahan ang bato sa pangmatagalan. Mga kaibigan, nais ko pong iwan sa inyo ang isang mahalagang paalala. Ang pag-aalaga sa bato ay pag-aalaga sa buhay mismo. Tahimik lang ang bato, hindi agad sumasakit, hindi agad nagrereklamo. Ngunit kapag humina na, saka natin mararamdaman kung gaano ito kahalaga. Huwag nating hayaang ang mga maling gawi sa pagkain na paulit-ulit ang dahan-dahang humantong sa makapinsala sa bato at mauwi sa pagsisisi sa huli. Tandaan po ninyo ang 3 ligtas na pamalit na ating tinalakay ngayon: puting cauliflower, pulang bell pepper, at sibuyas. Abrit, madaling hanapin ang mga ito, abot kaya, at kaibigan ng bato, lalo na para sa may diabetes at mga nakatatanda.
Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, ibahagi po ninyo sa pamilya, mga kaibigan, at mga senior groups. Isang simpleng share ninyo ay maaaring makapagsalba ng isa pang bato. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel upang magkasama tayong magpatuloy. Sa susunod na video, ituturo ko ang mga simpleng ehersisyo sa kama na tumutulong magpaikot ng dugo sa bato at makabawas sa paghihi sa gabi. Abangan po ninyo.